Yan o, voting location. Yan, first time natin magboboto. Magbo-vote mga kapakners. Let's. Yan daw si Bralbert. Tingnan nyo daw. Si Coco Melon. Si Coco Melon Bralbert. Sit Dito na lang tayo sa school. Orange. Yellow. Honesty. Oo. May KitKat ang kaya. Dali, Ana. Voting location. Ayan o. For protection. Purple. Orange. Red. Yan. Kailangan natin i-practice ang ating rights and exit gate eh. Yellow. Noon niya yung entrance. Muna na kaya? Yellow. Tara, soban niyo ko ba? First time natin. Brel. Nasabi mo kitang baby. Tara. Let's go. Let's go. Let's go. Sabi niya magboboto daw siya. Nebe. Yan. Mga gagayan eh. Yan. Tapos na. Tapos na si Brel. Tara. Wait ka lang. Wait, ma'am. Nakapupulay eh. Oh, makakal ka, makanto. Na. May kinong sticker, Brel. Na? No niya? Ito kanina. Kamala na? Awa. Na sticker mo, love. Yan mga kapakners, nag-vote na si Brel. Ate yung sticker mo. No. Bulta natin yung pamangan o ano? Wala yung pamangan daddy. Start. Yung si Brel, oh, meron siyang I vote. Sticker. Ay mama, ate mamo. Sticker. Okay man. Sagli. Sticker. Na? Ano? Ba daddy? May pamamalit. Ganda rin pa ito man. Lab, mag-sit lang. Mga kapakners. Yan na lang pala yung dalin mo, be, pag mag-trick or treats tayo. Pailaw mo. Yan. Tapos namin mag-vote ni Tata. Yan. So, sa school na lang kami nag-boto. Punta muna tayo ng superstore dahil wala tayong pagkain. Tsaka bili kaming pumpkin daw. Excited siyang mag-carving. Kaya pa ka na ako. Craving na akong craving. Carving. Carving daddy naman. Craving pala ako mag-bisa ka tamat. Mag-crave naman tayo eh. Tang mamita. Mga yan. Uwabi pala ako. Carving. Craving ako. Craving nga ng tatang nila. Craving katang kaya po. Lalo na ako. Ngek kay tatang. Lalo na. Craving katang pumpkin. Carving. Ngek daddy. Hindi nyo siya makikita kasi madilim na. Daddy. Si daddy. Hindi balong tata. Ang dilim naman. Walang ilaw. First time namin mag-vote ni Tata. Imbes na indelible ink. Ayan o. Sticker lang. I voted. Ganun lang. Tapos kung gusto mong kumuha or hindi. Nedan. Tsaka mas ka rin saving kahit kasi i-gaming ID mo. Oo. Tapos direct tayo kitang voting machine. Kaya nga. Kaya rin make shading. Ay, maingay yan. Laging voting machine. Sarami kayo mo. Ipalupig yan. Yan. Hindi na namin kayo sinama mga kapakners kasi syempre baka bawal. Saka yun, so Hindi denial eh. Kaya machine na? Hindi denial. Nanto? Hindi denial ayan. Nani yun?
Ay, hindi. Oo, meron yung rin kaya. Counselor na tatanong. Na? Counselor. Oo. Ba, kilala mo yan? Halika yan. Ikikya mo. Ah. Akala ko na. Kilala. Open niya pa yung Costco, Dad. Hindi na eh. Pag-inis na lang yan din. Ah, Kaya nga alas 6 eh. okay. Pag-inis na lang yan din. Sabang, Domingo kaya alas 5. Kaya, akala ko. So, superstore na lang tayo, no? As always. Ano yung salon tamay, tamong prutas naman. Alam ko pang kain. Ay, dumalan ko pala kay Kai. Marshalls. Yan. Tsaka, sa atin ba, Dad, hindi tayo nag-ID? Yung present Water lang, no? siding. Water siding. Oh, may ID din. Water present yung Jenny. Tang kain na talaga. Hindi talaga yung kain. Bakit, hindi natin dinadala ba? Nakalimutan ko na eh. Ah, hindi. Titingnan natin pala yung pangalan natin sa presinto, no? Diba? Kahit water siding pa. Tapos pinapakita din natin yung ID natin doon, yung voter's ID. Water siding. Pares lang. Pares lang din. Di ba? Ganita. Yung kami ni Brabra. Magsasabing galor kami ni Brabra. Kaya si Tatang. We're getting ready for walk. Yan o. Pumpkin patch. Pumpkin patch, mga decor-decor. Dekor. Ay, pumpkin patch. Bibili tayo. Pumpkin patch. Pumpkin patch. Daddy. Tingin natin ng mga ano. Yaya Daddy. Ligoya. Tingin tayo ng panlamig. Ha? Panlamig. Iyan o, Mami. Wow! Bili natin yung pamasko si Brel Brel. Gusto mo ito, love? Ayi. Pang simba mo bukas. Ayi. Na? Ayi. Dress, oh. Mabunin yung dress. What's that, Mommy? Ano yan? Hindi ko alam ano to. Unicorn. Unicorn niya? Yes. Bala mo unicorn kasi nakita niya to parang unicorn. Ano yan? Rhino ba yan? Yano. Rhino siguro. Hindi alam ni mama eh. Hindi balong mama no? Kaya mo, Dino. Bala mo ano? Rhino. Yano. Mommy, ayan this one, Mommy. Ayan this one. Cutie oh. Ayun ba? Ayun pa di. Siyempre. Nung baby ka yan, nung baby ka. Ayun pa di. Mama, Mommy, ito. Memory mo. Ayan. Boy. Kanyan mga pusi yan eh. Mga pusi yan eh. Mga pusi. Ano? Mga pusi yan. Ano Ano yun? Mami? Ano ito? Mami. I like this one. Mommy, I like this one. Saan? Mother. Wow! Nails. Nails. Ay, galing niya. Kaya mo siya, Bo. Nail polish nga usken. Pangkulay kayang kay. Bisa pangkulay ng kay mo. Bili tayo pangkulay nail polish. Mommy. Haligaga ka ano? Ha? Ano? Yung kakaka. Ito Mama Kenny.
Mommy. Dito nga ipen ko eh. Saan? Dito nga ipen ko eh. Nino? Dito nga ipen ko kumayan. Yung pinapanood niya daw, si Coco Melon. Talaga namang matalino naman talaga tong batang to. Yan. JJ yun eh. Oo nga naman, si JJ and family. Ay, what's that? Songbook, stories, coloring, learning. What's that? Saan? Goldie. Oh, take Cody. Galing mo, eh. Yung bibilin natin. Ating kang si Payo pang papit-papit din eh. Ito. No. Ang batay. Mami. Isa magpapit eh. Ayaw ba yan, Mami? Ayaw ba yan? Nice. Nice. Parang yung cake ni Brel to. Oh. Nebe yung binili namin sa'yo. Magkano siya dito? Mami. Ayaw this one. Mami, tipa ako, Mami. 40. Ayaw ba din? Ayaw ba din? O, diba? Tipa ako. Diba? Sabi ko sa'yo kanina, tipa ka, maglaat ka. Sabi mo, ayaw mo. O, ngayon, gusto mo, no? Dahil madami siyang nakikita. Baby shark, baby shark. Mag-window shopping galore na naman si Brel nito. Window Tipa shopping. ka. Mami, I like this one. Tipa ka. Wak, wak, wak. Wak, Dili? Dili mo yan. ha? Bari mo yan. Bari mo yan, love. Paw Patrol. Mami. Sige, pamiluan mo yan. Mami. Emo. Ating kang emo, Mami. Hmm? Ating kang emo, Mami, Kenny. Wow. Yes. Ang Elmo. Tinggang emo, Mami. Peche, Bessie. Emo yan, Mami. Emo yan. One eh. Friends nung Elmo din. Tinggang emo, Mami. Friends na lang Elmo din. Ang kahit ano ko lalagyan eh. Yeah. Ibal Clay kay balo na rin. Nakakalungan ko nala kasi ako nala Alben din eh. Ha? Ako nala Alben, ko nala balo lagyo din. Yeah. Kila Sesame Street din. Mami. Tara, lipat tam. Mapait ka, Mami. Mabait ko. Thank you. Wow. Kayawin kita, Daddy. Sige. Kayawin na, Mami. Wala naman kaya. Okay po. Tipo, Mami? Magkano yan? Magkano? Magkano yan? Magkano yan? Di ko alam. Magkano yan? Yeah. Yeah. Magkano daw yan? Sabi ng aking baby. Maganda. Wow. Ano pa yan, May? Gusto mo ba ito, love? Yes. Ano ba to? Pang ilang taon to? Mami. Pang 4 years old. Hindi ko alam nang bibilin ko. Dito na tayo. No. Ating kang unicorn, Mami. Kang unicorn, Mami. Unicorn. Peche.
Daddy, Wala kang Daddy. babayad din. I have tissue one, Daddy. Paborin mo yung nga mo. Yes. Ano yan? Yes. Bala may palo yan. Daddy, Daddy. Sige, damigin. Daddy. Balo na rin yung kote. No, no. Halime, papainim kaya ko. Pamilungan na no. Daddy, Daddy. Be, pepe, may tatagalitan Ikaw, kaya bigyan ka na. tayo. Dito ang pamilungan mo nandun. Ano? Ang pamilungan. Ang pamilungan mo nandun. Takot yung dinosaurs. At tayo, ano yung dinosaur? Dino Lareta, baby lang dino. Diba daddy din eh? Kaya lokal lari. Kapali. Takot yun. Hali, oh. See? Oh. Oh. Oh, oh. Rubber lamo May din. rubber lari. Rubber lamo, oh. Oh. Ikakanyan me. Pet, pet me. Pet, pet me. Pet, pet. Oh, pet, pet me. Pet, pet me. Pet, pet me. Oh, see? Oh. Ngek, ngek. Oh, pet, pet mo la. See? Oh. Oh, bait la. Bait la, di ba? Yeah. Oh, bye-bye mo la. Bait la. Oh, bait la mo din, oh. Rubber Bait la. lari ini. Ha? Rubber lari ini. Bait-bait la din, no? Alam mo lang. Oh, Ah. di ba? Bait-bait. Kalau pada datang pialo mong Baby dino dia lang rin. tang kaya kang nanangaus kareta dia tang Disney mo, dia tang princess mo kalau pada lari. Yes. Oh. Kasi Oh. hanap ko dati. Oh. Kasi happy. Oh. Yeah. Kaya lari ini display lang mo makanya. Mama display yan mo din, Mami. Oh. Wow. Diba? Medyo. Ano yung ilaw na yun? 99? Parang malamunupin kung ano man safety. Mamalda pa Hindi mo. kasi buri ko si Kenny, elaman na yung pantura po pang kay Kenny. Alit mo ala ko. Nakalapit ang kanapong leather. Eh namila ko. Ano eh? Lang sa safety. Oh, tapin eh. Kaya man to karatang safety mo tataan kayang marks. Kayang mall bukas. Yan no, Christmas. Bayaran mo na yan, magkay ko. Sige kakakolab. Kung email eh. Isa lang pa lang, sa lang may... Atila ka makanyan eh. Atsuka na ako eh. Ha? May ko tama saglit. Eh, mamal kong baterya. Loba na. Yan ang mga Christmas. Ganda, no? Masok ko ba eh? Mga clearance. Ang ganda nito, oh. Diba? 16. Ang ganda niya, kaso. Yan, ni tata. Wala eh mabayad. Coffee to eh. Hindi naman tayo nagkakape. Okay, sige. Kung naka-sale, sige. Yan, no? Bibili natin. Ay, parang maganda to, oh. Yan. Isa sa mga bahay-bahay. Ito, maganda din to. For Christmas naman siya, di ba? Magkano siya? 15 lang, o, di ba? Kung gusto nyo, mga kapaon or so. Ito rin, no? Diba? Ang cute. Cookies, 24. Diba? Oh, diba? Ang ganda. Ano to? Ito parang gusto ko to. Magkano kaya to? Yes, love. Basta sa bahay. Ito. Pang cake, no? 28 lang siya, oh. Ito. Dad, I like this. Tara. This one, Mommy. Cake and ano, 28 lang siya. Mommy, I like. I like. Mommy. Naka-sale siya. Dahil siya lang 30 plus. Dad, tingnan mo nga yan. Mama! Tingnan ko, oh. Tingnan mo to. Tingnan ko. Oh, tingnan mo. Ano? Daddy, tingnan ko, Daddy. Tingnan mo. Tingnan mo lang. Basta tingin lang ha. Walang mabigat doon, Dad. Dad, paputi mo nga yun. Tignan mo nga yun. Yan o, para at least yung mga prutas na yung bread. Yan, kasi tatlo na yan o. Magkakasya. Diba? Magkano siya? Dadang kaya. Punta ko pag sa kingyan ng Israel. 29. Daddy, kaya.
Eh, yung puti, tingnan mo. Dadang kiyot. Kiyot. Halika, mag-shopping ka, Lord Tamo. Ay? Kita dadlam eh. Tang mag-swing kung maganda siya. O, tama na habula kaya ka rin kasi, Dre. Na? 24. Tingnan mo nga, malaki siya. Ano mas, gano'n mo? Yung tatlo na lang, ne? Para magkasya yun. Na? Parang may eggplant na. Ayun. Eggplant, galing. Yan yung mga... Eggplant. Yun na lang, Dad, ne? Tingnan ko kung may... Tingnan natin kung may Pumpkin ma-sale pa. pads. Kim. Ating eggplant. Paano eggplant? Ayan. Eggplant. Ito. Oh, eggplant. Mga pumpkin. Mga papa pumpkin. Ayan. Si ano to? Si ano yan? Si Winnie the Pooh. Ha? Si Winnie the Pooh yan. Ha? Winnie the Pooh. Ninita po? Oo. Oo. Yan. Ayan. Mga Mga... sibuwe. Yan. Ano? Mga nito oh. Dito. Ano po yan? Ano yan? Mga... Mga Mga... kuya. Ano po? Yan. Mga eggplant eh. Yan. Ay, oops. Op, op. Yan eggplant doon. May eggplant din daw. Ayan, may eggplant. Alam mo pa mo yung eggplant. Na? Gawa ng yelo ng... kasi hindi na umiinom si Tano. No. Bibir yan eh. Okay. Cambre, Pagin mo lang kasi. Ha? Pagin mo lang. Yan. Ayan. Mga chap-chap to. Chop, Akala chop, ko yung chop. palang mo. Ay, nani nga lang mo. Tagnan, ne? Sobiyan. Strawberries. Magulo lang. Itong Ay, tabod da. Tagnan. Patinta naman tagnan ka rin. Gamitan mo na yung Oo. tayo. Let's go. Mochi. Machi. Machi. Mochi. Mochi. Yes. Baby. Raspberry. Ay, oo nga. Mochi raspberry. O, tara na. Yan. Let's go. May mga cookies. Yan, mga chocolates. Yan. Ito, ang cute nito. Ay, bibilan natin ng regalo si Apo Jo sa Pasko. Ne? Sa Pasko? Oo, syempre kasi lagi kanyang binibigyan. O, di ba? Bigyan natin siya ng mga paganyan. Ayan. Mami. Mahilig pa pala siyang mag-bake. Mami, tayan cake. Sige. Kana ko yan eh. Okay. Tsaka yan. Cambre po yan. Let's go, Mama Tan. Mama de Kepo. Pero mo ko lang, be. Pagkina ko lang yung mga costume ko. Hindi. Babayad na kayo ni Tata. Costume. Ano oras na ano? Mami mo. Costume. Papa pumpkin. Ha? Papa pumpkin. Daddy, give me daddy. Hmm? Give me daddy. Saan? Pa. Hi. Ano? Bukta. Ano pa kasi? Me. Papat. Ayaw man makaon eh.
Oh. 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 Ayan. Pinimit Kim. Oh. Pinimit Kim. Mami, yung termos yan. Mag. Back. Hot and cold. Ha? 8 hours for hot. Bala mo mo? Ha? Yun. Yun. Wait ka na, 24. Come on na. Ito, you can go ahead. Come on. Come on na ta. 28, 24. Yung kaya ba lang? Dati yan 32. Walang mura yung kaya. Ha? Walang mura yung Ano po? Tadi. Muli na ako. Mata, multa na, mami. Kita kita lalam na, mami. Talalam mo ka rin, no? Ito Kalwa, tangka rin, no? King kadwa. Yan, no? Yan, no? Ay na. Ay, sira. Si Raya. Ay, may favorite ko. Wala mo pang hot. Kuryari. Ali, wala pang hot and cold yun. Pero, yan, something yan. Sige, unang dami. Ini mo makasilan. May 4 yan. Ali, mantutang na nga luwa. Mantutang na nga parte. Matutang kita mismong camping ka, eh. Atin barken? Open balo, yun ako rin kapit naman itong karet, eh. Hey, basta. Kaya na kami. Nampengawa mo. Kitang Mami, ito. Mami, Yun ako. noon eh. Ay, popcorn. Popcorn, eh. Kabidyan ni mami. Popcorn. 4. Yan, bagyan mo ni mami. Kaya mo ni mami. Popcorn. Bagyan mo ni mami. Popcorn. Bigyan mo ni mami. Popcorn. Yan ba video namin? Ayan na si mami. Nagbabayad na siya. Pwede mo. Papayag siya. Mama. Papayag siya. Mami, I like mommy. I like. Mami, I like. See when tayo daddy. Oh, video mo yung mami. Video mo yung mami. Mommy. I like. Anong highlight? I like mommy. Yan. Niya. Bulpe. Yan. Mommy, I like mommy. Mommy, I like. Yeah, we do have her. Daddy, itang bago may dira. No. Do you want? You can use that card for a while and then, Ali, kaniya mo. yeah, outside, right? X. X. Yeah. Come on. Thank you. Aywa, tati, aywa. Aywa, tatang, aywa. Saan alwa? Dito na mo, tati. Sake kene. Ha? Tati. Tati ako, tati. Sake ka. Yes. Ay, tati. Sake ka no? Eh, kulang mo na yan, kulang mo na yan. Parang prino. Ayan ni Brel. Kanya mo kasi, oh. Kaya nga, samasan mo kasi. Wapin, samasan mo yan. Paborenta ka, syempre. Pero pag may tatang, ay tay tatang. Yung si tatang. Oh. Ayan daw, 501. Taiwan pa. Na? Taiwan pa.
Taiwan pa. 501. Pakita mo yung Levi's. Saan kami? Yan. 24 mo. Ay, yeah. Ay, starting 24. Nang Yung, start. yung puri na yun. Nino? Yeah. Jesus Mariana, pabila ni Aqua. Buta muli mo. Ay, Let's go. Pakita mo si Tatang. Pakita may Tatang, love. Yan, lalabas namin ng ng Marshall. Yan si Tatang. Marshall. At si Brel. Ay? Oh no, bawal yakin, Dad. Nagalakin. Mag-lock lang ha. Ito yung sasabihan. Hindi na sila ngayon pwedeng nilalabas. Kasi maraming mga siguro. Dati pwede siya lumabas, ngayon nakalock na siya. So kapag nilabas mo siya sa labas, hindi mo siya malalabas. Maglalak siya. That's it. Kukunin niya si Jepoy. Ha? Kukunin niya si Jepoy. Kaya pupunta tayo ng superstore mga kapakners kasi bibili tayo ng strawberry and kiwi and ano pa gusto ng Brel ko. Local. Yogurt and Banana. okay, at saka ano? At saka, Eh, bakit ang sarap oatmeal. naman niya? Tignan natin mamaya yung video niya kung may maintindihan kayo mga kapakners. Love. Yan. Yan si Brel oh. Nagboto siya oh. Sabi niya kanina oh. Sabi niya, magboto ta. No? Ay, asan na yung sticker mo, love? Nagboto. Oh, bili ako me. Sige. Ba, ano ko rin, may wala eh. Ayan. Ito. Lakad mo. Hurry. Let's go. Talumi. Oh, Hi. Thank you. tara, let's go. Let's go, love. Love, let's go. Tara. Na? Wala ano? Inis pa kanta? O, tara na. Let's go. Tara. Yep. Pasok na. Upo na. Minum pa ya. Sa akin ako pa. Dahil kami nun. Minum ka doon. Basta na, laki ko. Pakita niya naman kayo ni Mami. Ito ang white? Nene. Di ba ni hot and cold yan rin, Dad? Yan? Gold yan. Yan ang free for today. Ayaw natin. Kaya, konti lang bibilin natin. Let's go. Nakasilong baboy. Manok. Dumi.